What's up mga bog? Welcome back to my channel. Mga nagini, wadyo ko nakapugong kaya nakita ko silang video nga i-upload ni Lloyd Cadena. Cadena or Cadenas? Cadena. I really disgrace, dishonor, discredit to all of the engineers in the all over in the Philippines, especially in the field of construction. So I have seen a lot of reaction video and I decided to make a reaction of this. But before that, please make sure to subscribe on my YouTube channel. I will be grateful to you, to all of the subscribers in the all over of the Philippines. And don't forget to hit and don't forget to hit the notification bell on. Let's start. So before tamang start sa reaction, please turn on the captions in the YouTube. Ay ko lagi napugos day ako like. Unti ko. Ana. So please turn on the captions because sometimes I will be speaking in dialect in Bisaya. Hi! Welcome back sa aking channel. At ngayon, kita-kita nyo nga sa mukha ko na stress ako because stress is real kapag nagpapagawa ka ng bahay. So, stress talaga kapag gumagawa ka ng bahay. This is Lloyd Cadena. Ang laki ng gasto. So, literal, nagpabili ako kay Maring Ellie ng cake. Merong nakalagay na buy stress. Yeah, goodbye stress. Super stress ko na. Ito yung pinaka-stress ko ngayon. Ito yung pinaka-stressful na stress ko ever in my entire life. At dahil sobrang stress ako, nagpabili ako ng favorite cake ko, mocha cake na may nakasulat na buy stress. Di mo kaya. Sabi ka nila sa Goldilocks, so ano pa ilalagay? Happy birthday ano po? Anong celebration po? Hindi ko alam, celebration ba? Let's celebrate dahil pag naubos itong cake na ito, mawawala na ang stress. Sabi ko, Di ko alam ko ng speaker day. Ay, lubat sa. Paano? Ay, na lang day. di ba di ako papa-interior? Pero yung kitchen namin, since yun yung in-extend, pina-interior ko na konti. Before that, dili ko interior designer pero I'm an electrical engineer by profession. I've been working in the construction industry in the 3 years. For almost 3 years day and doing interiors, and within the 3 years I learned a lot when it comes to designing and the construction, so meaning design build. So let's back. Pero Let's back. Stress talaga. Ano ka lang chimik? Yeah, it's very stressing. So nakikita natin dito na nag-angatan na yung mga tiles. Isa-isa na nag-aangatan yung mga tiles at mali-mali ang pagkabit. Yeah. Oo. Hindi lang dahil sa weight ko, dahil ayoko na magsalita, may masasaktang tao. Charan! So katong tiles, kita mo tong tiles? Gabriel, kita katong tiles? Kita di balik. Ayo. So katong tiles, maybe ang reason na to nga ni okal gud siya ni lift ni lift bam ni lift on lift up. Maybe ang gigamit is the substandard nga adhesive. Biggest factor siguro nga mo kan ang tiles mo lift is kanang gitawag nga nay ampaw ilawom sa tiles na mga hangin ba. Mo matter pud na ang tiles na imong gipang palit. Kung imong gipalit na mga tiles pud is katong substandard. Kung mopay ka atong mga baratohon, dapat ihumol siya og tubig 1 day or 2 days. Dapat ma-expand lang gito ang katong imong tiles or masudlan siya og tubig para kung inigabutan nimo sa tiles dito dili ato siya mo expand dito mo dili to ma-expand imong tiles kana kay mo tay usually metabo mo if mo expand siya mo mawagtang siya ang imong adhesive dili na siya mo gunit pagkay sa imong concrete. So, mara na. Move forward. Naglagot ko. Ito yung renovate namin kitchen. Although may kita mo dito, sobrang out of place nitong binili namin parang Chinese boom boom. Naisuga. Namin yan dito sa aming bar area dito. So ito yung aming lababo na sobrang ganda talaga. As in, wow! As in, ganda na lababo. Wow! Lababo yan! Ganda na lababo namin. Ganda talaga. Ano tawag dito, ma? Incense. So nag-incest din tayo para todo na. May buy stress cake ka na. First time na ako po na nakita og lababo nga pwede kataas. As in very wide, very long. Swimming pool siguro na. Ma-insenso ka pa. Pero okay na na. Bye, mga demonyo. Lumayas kayo. Mga demonyo bumabalong dito, mga viruses and
bacteria, and lahat ng mga fungi. Mag-focus tayo sa pani Ellie kasi fungi. Sa kitchen, particularly tayo na stress. So sa kitchen natin, ibabad yan. Dito naman, isa pa sa nakaka-stress namin ang laundry area. Wala, ang hagdan. Ang hagdan. Ganda, pero hagdanan, papuntang langit. Kung makagawa papuntang langit, pag mababa mo na, diretso ka ng impyerno mo. Kung magsalita. Pero, i-try nating umakyat. Yeah. So una na dyan akong pinakadako kayo na mabantayan gini mo is kanilang hagdan kay grabe sobra ka steep ba as in I think mga 60 degrees siguro ang yang slope. Magyan sa ni pagbuhat sa ilang contractor, maybe maayo ang contractor pero mo matter pud ang construction worker ani or ang foreman nga nagdala ani nga project. Kaya usually kami mga engineers is nami mga plano then amo isalig sa among foreman or sa worker nga i-assign ba. So maybe na ambot ano ina yung design sige mo forward dili mo ko swito sa structural but makita gid mo siya nga safe jud siya kay dili gid safe kay maybe nagtunob siguro niya ang iyang foot then ang iyang kaning iyang leg is maigo gid dito aning kaning kanang edge sa hagdan. Grabe. So ang problem namin sa hagdanan na to is siya buong problema. Pero ang nakarinda sa hagdan is kung kung musaka ka, pwede ka magulit sa kamot. Ana? So, di na gyapon ka matagak pero bakit gyapon? Siya yung buong problema. Kasi medyo mapangit yung hindi pangit eh. Mali. Kasi pag nag-step ka dito, kailangan maging finesse. So, No, kung sige kada pugod mo, kay magtagilid gud siya. Loader area to, so pwede na kang malabahan. Patagilid. Kasi bawal, kasi pag gumanito ka, tatama yung, ano mo dito, yan o, tatama siya dyan. So, kung problema ang pag-akyat, doble problema ang pagbaba. For example, nasa taas na tayo. Yan. As in. Lula, Mark. Star City. So, try ko ng aking mas payat para... Tagilid talaga ang pag-akyat. Hindi kaya. So, ano masasabi mo, Harold? Siguro na lang kayo ma-comment kung para di lang gito mas steep ang katong iyang hagdan is ang iyang gibot nung dapat ato dili ta siya directly na straight dapat na aton ta siya murag mo divert unta nga hagdan if dili makaya sa area sa kabutangan sa hagdan is dapat na unta ta diversion mga siguro mga 3 steps then himo kag landing then sa imong first landing katong unang nga landing is nakay katong steps na gid nga padung na gid sa taas so ang may tabo gid na is mas mo magamay pa ang imong kuan siguro ang imong slope mas dili na siya grabe ka steep ba nga almost nakamurag mo crawl so kana grabe Sabi mo, Harold. Patagilid mali. Pangit. pangit Ay, Madam Eligo! Ito ang unang pagkakita mo. nawa nagulit siya sa kamot Hindi mo nakasunod dito. Para ba umakakit ka? Hindi ka bored. nagulit siya sa kamot Okay. so para di siya matagak Dapat yun lang natin dyan. May mga lyrics na. as in Like Esos. Never give up, gano'n. Pagsipit lang yan. Kaya natin to. Kamusta yung pagtapak, Mars? no grabe kayo Bawal tanga dito. Bawal maglaro. Bawal maghabulan. Ano sabi mo, Mars? Ang ganda. Ang lawak. Ang lawak. First time Pwede ka bang kumuha ng isang kwarto dito? True. Mas malawak pa sa ano namin, sa una naming terrace. Ito yung mismong labahan namin. Tatayo. Sa bayan. Oo. In winter. Ayan, so, stress talaga dahil. Yeah. Kain lang tayo ng cake para mawala yung stress natin. So, Madam Ellie, try natin sa hagdan tumalon. pa lang Yan, daan sa matibay tiles ba? Hindi siya umaano. Matibay, Mars. Ay, try natin tayong dalawa. Para masira yung kitchen sa baba. 1, 2, 3, go. Sino? In fairness, Mars, matibay siya. Pero may ilang testing nga ng katong matibay, pero may mga tolo. Yung hawakan. dili man Fairness, matibay naman. Pagod. Hindi, more on stress talaga dyan. Stress tops talaga. Parang ang bilhin niyo sa akin, stress tops. So, kung problema ang pagkakit natin, mas problema ang pagbaba. Dahil pag tumingin ka doon, makikita mo na yung baksak mong grade. Sana pala pinagibin ng slide, di ba? Sana yung kabila may slide, may sabihan. Bito, siguro kung inanay naman kaya nga design sa stairs nga ilang gibutang dito sa balay, I would suggest nga maghimo na lang sila itong sliding pole para sa mga firefighters katong mo slide lang ba, mo grab lang ka sa pole then mo slide down. So mga 2 seconds na naka sa ground floor. Murag less cost na siguro, less ang construction cost na to kay pole raman to, stainless pole.
danan para masaya. Alam mo kung na ginawa dito yung pintuan? Diba? Sana pala, hindi na nalagay dito. Hindi na yung pintuan. Oh, ginawa na ng pinto. Diba? Yo, may pa dito. Oo, problema. Kasi lang, paglaba mo, ikot ka muna sa baba. Akit ka muna. Then meron tayong lagay ng ilaw dito, Mars. Nag-iisang pwedeng lagay ng ilaw. Diyan lang. So sa haba nito, isa lang yung lagay ng ilaw. What? So, oo. So dapat tayo nalagay dyan, spotlight. Spotlight para hanggang doon yung ilaw. So mauna kang bumaba, Harold, para makuhaan mo ang ating mga pangmalakas. Baby. Pagbababa ka, diba usually pagbababa ka, minsan nagmamadali ka. Dito, take it slow. As in? Slowly but surely, kasi pag hindi ka sure, Bisan pag na ay handrailing sa kaning end part sa iyang stairs, if naagya po yung handrails, I think lisod gyapon ni naog kay tungod sa kagamay sa iyang sa katumban ba, mga almost half good sa imong foot is murag nakahang. So medyo lisod gid. sure na nasa libingan ka na ngayon. So, hindi ka naman pwedeng gumanon kasi tinan mo yung maapak mo. Oo, di na, nakakawan. Dahan-dahan ka na kasi maapakan mo lang, talampakan mo lang. Dumay na lang. So, kailangan mo mag-side view. Take note ha, may dalakang labahan ito. Ay, buti na lang, ginawa ka, naging hawakan ka tuloy. Dahan-dahan, one step by step talaga. Wala ka ba ba? No. Alam mo, magandang gamitin to pag alam mo pag-debutant ka. Diyan ka bumaba. Pag-training ang sinibus mo natin. So yung corona. Kaya tinatawagan ko po lahat ng mga beauty candidates na gusto po maging Miss Universe, Miss International, Miss Earth. Dito po kayo mag-practice ng walk ninyo. Kasi mahahasa talaga, Mars, no? Kung gaano kaganda yung ating hagdanan, gano'n din kaganda ang paglagay ng tiles natin. Natin 300 isa. Wow! Ang ganda ng pagkalagay yun, talagang saktong-sakto. Before ko makomment sa tiles is, siguro kita mga engineers is mangita-kita gwe nga maka-save ta sa atong construction kay aside mo gud sa material cost, natay i-consider pod na labor cost. So kung maginana naman ang ganita, may pag mangundang na lang. May mga manarbaho na lang. Ma-drag tanan engineers, ang mga customers, mga future customers is ang ilang mga perception sa mga engineers is mo din ay mga agi pod sa mga engineers day. O unless kung naay mga company profile or na kay mga previous projects nga mo nahuman. So okay ra, pero kung may nana gini mga kung daghan na ka nagian pero mo na lagi dagag mga palpak, daghang mga good record na engineers na madrag tungod ani nga video nga na trending karon sa YouTube. So kanina ari po ta sa tiles ha? Awang tiles. Sakto. Oh, wala nag-abot. Lahat na mayroong may mga... Wala nag-abot ang tiles. Abot nga nung wala nang naabot ang tiles. Pwede man sila mamay og tile setter. Katong marag plastic nga baligya sa hardware. Marag barato ra siya mga 100 pesos ra siguro mga for a couple of pieces. So para tile setting, palit na ato, ibutan nimo kada corner sa tiles niya. Imo lang to i-align tanan. Marag ma-perfect yun na imong tile setting. Grabe, di ka afford og mga pila 100 pesos ra na. OCNES. Like, Sobrang happy naman. Sobrang happy naman. Wow! Ang ganda! So, in fairness, hindi, wala akong masabing pangit sa bahay ko. Ang ganda lahat. Yeah, Super very ganda. nindot. Ang iyang balay. Isa nga problem. Siguro wala gisa ang engineer ani. Naagi niya siguro sa foreman or workers kay basin og gibiyaan namin may gitawag dito sa Bisaya o kanang mga magmanya-manya ba. Kung naa nga mo trabaho, kung walay amo, walay trabaho. Dili na nato i-blame ang contractor ani. Kay ba ko na ningwa pod siya na buhaton na iyang the best sa kaning ilang project ng gibuhat. Yeah, contractors are Ko, problema ko talaga sa mga CR namin kaya siya Ba't nakasirado kasi ang baho niya. Kahit hindi ka pa tumatay, amoy tae na. No, naka-CR ko no. Baho. Alam mo, tipong, ayan ha, binabala ko na lang down dito. Pero ang baho pa rin kasi nga may butas ata daw yung ano. Singawan. Yeah, manual baho daw. Hindi mo parang mahihiya. Ang baho mo, may tae agad. Baho. Oo, may ano, parang may namatay na daga. Miss ko lang si Bebang. Bebang ay miss you. Hindi ko alam po sa toilet ba yun. Kasi nagpalit kami ng toilet, di kaya dahil sa toilet ko. Sabi ni Tito, dahil daw dun sa singawan, may butas daw. Ang katong ilang clean out dito or katong drain dito is wala naka pitch up. Pitch up is katong maraog if mo ani mong katong pipe then naa kay katong riser. Dapat naa kay P-trap nga mara for mag letter U para ang katong liquid na musod sa katong sa drain nimo is
before siya molahos, nya kung mahurot na imong water nga imong gipaagi didto, naa kay part nga nag-store og tubig. P-trap means sa P is poison. So poison trap na siya. Ang katong baho nga gikan sa imong septic or any nga tank nga gi-store sa imong mga drains, or di siya mo backflow padung sa imong mga drains nga nasa sud sa balay. So dapat kung nakay P-trap, dapat nato siya water naka-store dito sa P-trap nga letter U. So that ang katong imong mga nahimo dito nga mga baho, dapat unta mugawas na siya sa mga vents. Maybe wala siguro vent. Tanaw na to. Itak natin yung butas, pag wala pa rin talaga, gibain na itong si ano to. Yung gate yung pinakamaganda pa. Ba't ka tumatao? Ang ganda nga ng gate. Ang ganda ng hawakan namin. Yung tipong ano. Silang gate po. Pero no comment ako sa gate kay nararamang niya po na ako. Hindi naman naka-super saiyan na ako. Kailangan ko mag-super saiyan level 3. Bukas na. Kaganda ng kulay puti. Ako yung nabili ng kulay nito baka isipin nyo. Hindi ko pa napakita sa inyo na nice color. Ilaw sa labas. So ito yung itsura niya paggabi. Ayan, sobrang liwanag. Yung tipong matatakot silang pumasok. Hindi yung lababo namin, di ba paano ko yan? Papag-granite ko yan. Ay, wow. Oo. Granite tapos. Wow, kanindot. Granite. Yeah. Ambot? Mga 150 square meters ka rin. Vlogger. Mars, alam ko gusto nyo palitan yung toilet nyo. Meron kami toilet dito. Binibenta namin for 200 pesos na lang yan. Pamain na. Substandard ang ilang closet. Main toilet 200. Yung dalawa ko kinuha na nila Jeko na sa kanila na. Naisip ko naman, nakuha nga nila yung toilet. Hindi naman nila nakuha yung hose. So parang yung hose para i-connect dun sa ano. May ganyan ba yan? So another day, another eksena sa aming bagong bahay. So, yan, naglabo siya. So, kamusta anong update sa inyong naglabo bahay? siya. Ito, yung update, sinisilsil namin yung kubita kasi may kakaibang Kubita? amoy. Kubita CR? Tae. Amoy tae. All of the sudden, inood pala yung parang singawan daw yon. Tapos maraming uod. Kaya pala mabaho. Hindi tinakip. Yung hindi nakasara siya. Pinatong lang yung cover niya. Tapos nilagyan ng parang plastic doon sa may tubo. Inibabawa ng mga kapiraso-pirasong mga tiles. Ito, usli. Katong clean out is kung naka-expose to siya, dili itong katong PVC type ang imong i-cover. Dapat unta katong brass material nga cover. Dapat safety siya kay kung katong plastic mabuak man gud to. Or if PVC nyo gina, dapat unta gawa sa balay. Dako kayo ng land area niya. Nganong ang clean out naaman sa sud. Kapoy ko eh. Usli talaga yan. Na. Dapat yan taon. Ang clean out nila nasa nasa ito. Tapos ngayon, nasa sud sa CR. ibabaon nito. Or I think drain na. Ikatile siya. Kasi pangit naman tingnan nga nakalitaw yan. So, kamusta naman ang iyong lababo? Ito lababo. Tsaka dito papatong yung Lababo is very long. chilling bumbo, mga... May cabinet dito, ma. May cabinet din dyan. May ducting Tapos para sa isa, range hood. cover din yan ng cabinet. So, malapit na matapos yung aming kitchen. Though wala naman talagang perfect talaga na nagawa. Meron siyang konting mga problem. Pero sobrang bait ng contractor namin. Dahil kahit na madaming problema. Dapat lang yun. Dapat kay gingon pa nila is customer is always right. They have the right to claim good sa mga problems nga nahimo. Dili tungod siguro sa engineer, maybe sa mga workers good siguro ma-matter pud ang workers. Or kung maayong workers, kung nahitabo nga sayop, dapat unta napod unta to ma-correct ang trabaho. Kung ano ni opinion lang ni ako dili ko contractor but nakaagi na lang ko sa mga trabaho ba. Especially sa mga workers na magmanya-manya. O shout out sa tanan mga workers nga magmanya-manya. Keep it up. May hinahon pa din siya. So, si Bossing, mabait talaga si Bossing. Nagka-problem lang kami, pero hindi namin pwedeng i-cheata. Pero ang bait ni Bossing, marunong siyang mag-adjust. Tsaka, considerate. So, shout out sa'yo, Bossing, kung nanonood ka ngayon. Shout out sa'yo, Bossing. Hagdan mo, ma. Ito, bungi-bungi na. Ang plano sa hagdan, kasi hindi pa rin naman ako gibakbak na lang din ang hagdan. Kasi ako pagbaba, baka madiretso lagi din. Landing din, pero gamay. Bakal na lang. Aayusin talaga dahil, siyempre, matanda na ako, baka Babakbakin nila yan. Dapat Dapat unta. sila ng konti doon. Gagawin siyang medyo sa paslalit naman. bisag 3 steps lang. From pag Then ganon, landing, maging medyo ba paganda. yun? So, Ma-adjust. hindi lang pretty dito sa aming lababo. Mapatanggal natin to mano.
Para yung lababo is diretsong cabinet lang. Kailangan meron dyan kasi support yan. Kasi sobrang haba ng aming lababo. Support talaga to kasi iba naman dito drawer. Kailangan talaga mayroong makapitan yun. So that's it for our vlog today. Sana Magustuhan nyo yung vlog namin. Kahit skeleton pa yung lababo, at least maganda naman. May progress naman everyday. maraming salamat sa panonood ng video ito at ang dami nagko-comment na i-update daw natin sila sa ating bagong bahay. So yun yung ginagawa namin. Maraming salamat sa panonood ng video ito at kung na-enjoy mo ang video ito, huwag mo subscribe sa aking mama. Queen Mother's Kitchen. Yeah. Mag-subscribe na Ah, kayo sa akin. subscribers, At sa channel ng anak ko. 227,000. Sheena. Yung mama. Maraming salamat. Huwag mo kalimutan i-like and share ang video ito. Kung tuwa ka subscribe na sa aking main channel, Lord Cafe na Times Vlog channel, Lord Cafe na Vlog. Bye! So lesson learned sa mga engineers, sa mga contractors nga naiplano magbinuang or I think magtipid sa mga materials. Kung anay dapat matima na nga basin makarma ta or ma-record ang atong trabaho ba. Importante sa YouTube, nya madawat na po ng mga madrag tanan engineers. Ako electrical engineer ko by profession but bisag kanan lang atong dignity ba sa pagtrabaho. Wag itinada gyud kung ang client na nato ang mo reklamo niya. Naa sila right gyud na mo reklamo o mo post og videos karon labi na karon nga kusog ang social media. Gawas ang ato mga big contractors ba nga naka-build na gud sila og foundation. So kato mga starting siguro a good example ni para natong tanan. So dapat ang mga client pod hands-on po, dili pod kay kung nakay kwarta, kung open cash ka, dapat hands-on pod ka dapat sa imong project kay kung bisan siguro tagaan nimo 50 million imong contractor nya, wala ra kay pake, di kay mo bisita, di kay mo monitor sa gitrabaho dito. For example, katong mga tiles, if wa pa to nimo nakit-an gitrabaho dito, wala kung basin gi-turn over na ang project sa imuha, dito pa ka nakabaw nga na problema na tiles, so wala na kay mabuhat, mas dako na nimong damage nun. Pero maura na. So that's it for tonight. If you like this video, please make sure to subscribe and hit the notification bell on. Thank you for watching. Goodbye and good night.